Morning po. Ito na naman po tayo. Toyota Vios din po ulit. 2017 model. Ngayon po, magpapalit tayo ng seat cover. Ayan, kasi yung seat cover ko, kupas na. Ayan, kung makikita niyo po, ang pangit ng tignan. Papalitan po natin ng leather. Tuturuan ko po kayo, ayan, nandito na po yung leather seat cover na galing pa ng Maynila. Yun, may pulang ano po siya, stitch. Isang set na po to, harap likod. With 2 years warranty po. Ayan. Ang gagawin ko po ngayon, tatanggalin ko yung mga upuan para maipalapat ko ng maayos yung seat cover. Kasi yung iba po hindi na pinabaklas yung upuan. Mas mahirap po pagka hindi binabaklas yung upuan. Tsaka hindi mo maipapalapat ng maayos yung seat cover. Kaya simulan na natin. Ayan, una po, baklasin natin yung sa passenger seat sa likod. Ayan, makikita nyo may hook. Dalawa siyang hook. Meron din sa may likod. Yung round bar din po siya, maliit, nakahook din siya doon sa likod. Ayan, ipipress down nyo po, tapos sabay hugot. Tanggalin din yung seat belt lock. Wala ko naman pong video editor. Yun, hugot na natin yung rear passenger seat. Tapos yan, makikita nyo yung metal hook. Gagamit po tayo ng 12mm deep socket tsaka yung ratchet ko na high speed. Ayan, dalawa po. Tatanggalin nyo lang to sa may lower part. 12mm po na bolt. 12mm yung ulo. Yung tatlo po pala to. Ayan, natanggal na natin. Ayan, tanggalin din po natin yung seatbelt guide sa may ibabaw. Plastic lang po siya, i-slide nyo kasi meron naman siyang gap. Yung madali lang na matanggalin. Ihawi nyo lang sa gilid. Sabay press and angat po. Push, tapos yung pataas kasi meron siyang parang kalawit sa likod. Ayan, meron siyang butas sa likod. Ayan, dyan po nakasabit yung hook niya. Yung isa sumama yung plastic. Ayan, sa harap naman po, gagamit tayo ng 8mm deep socket. Kasi yung bolt po nito, flower type yung ano. Pwede naman po 8mm. 8mm yung ginamit ko. Ayun, bali yung panlabas, yung panloob din. Bali, 4 bolt dyan, babaklasin nyo. Sa likod.
slide nyo pa harap yung upuan para makita nyo yung sa likod na bolt yan. Tanggalin nyo lang yung plastic cover, iangat nyo lang po, sabay hatak din paatras yan, sabay tanggal ng bolt. Sa panloob naman, tinanggal ko na po yung cover. Ayan, tanggal na yung apat na bolt. Dahan-dahan po natin tanggalin yung upuan palabas. I-recline nyo po para makalusot siya. Dahan-dahan lang. Kung gusto niyo ng katulong, maghanap niyo ng katulong. Ako kasi mag-isa lang. Driver seat. Ito din po yung sa driver seat. Driver seat yan. Tanggalin din yung bolt. Yung panlabas, walang cover. Yan. Pareho din ng sa passenger seat. Unahin natin yung sa harap, dalawang bolt. Pag natanggal nyo yung bolt, islide nyo din paharap, tapos tanggal nyo din yung cover sa likod, plastic. Yan. Hatak pataas, tapos hatak patras. Tanggalin na rin yung bolt. Yung panloob din. Yan, recline nyo din po para mailabas nyo dahan-dahan para hindi masugatan yung pintura. Yan. Tanggalin nyo po pala yung connector ng seat indicator sa ilalim. May connector po siya. Yan. Dahan-dahan palabas. Wala na po. Wala na yung upuan. Kung makikita nyo, mayroon pong plastic yung floor mattings ko. Nilagyan ko yan kasi protection din sa putik, sa buhangin, sa dumi, sa basa. Tsura kapag wala ng upuan. Ayan. Bali, nilinis ko po yung loob kasi mas maganda yung maging malinis. Ayan po, baklasin na natin yung lumang seat cover. Tanggalin nyo lang po yung mga tali. Paikot. Tapos yung sa headrest po, may pindutin nyo lang yung lock sa gilid. Ayan. Tapos sabay hugot. Meron silang lock yan sa may gilid. Makikita nyo yan, pinay-press lang po. Press in, sabay yan. Press in, sabay hugot. Okay, tanggalin nyo rin yung mga tali sa likod. Yung mga buhol. Yun din pong headrest cover na luma. Tanggalin kasi kupas na. Ayan, pangit na eh. Yun yung headrest din ng passenger at driver seat. Meron din po siyang pinipress para mahugot mo. Ayan, tanggalin din yung mga
Yan, sa ilalim po, meron siyang parang hook na plastic. Atakin nyo lang po. Sabay, tanggalin din yung mga tali ng seat cover na luma. Bali, yan po yung seat cover na libre kapag bagong release yung unit. Yan. Sa katagalan po, eh, kumupas na. Kaya, pangit na. Ayan. Medyo sumabit yung tali. Atakin ko lang. Matigas. Oh. Nilinis ko po yung mga upuan na vacuum. Gumamit ako ng vacuum kasi masyado malikabok na. Ayan, yung isa naman na pangharap na upuan. Yung original po kasi na upuan, meron siyang parang cover sa ilalim. Nakahook din siya sa bakal. So, tatanggalin ko lang. So, ayan na po. Matatapos na tayo magbaklas ng mga lumang seat cover. Ayan. Madali lang po yung pagbaklas. Ayan, pati yung sa headrest. Tanggalin na rin. Ayan. Palapatin po muna natin yung sa may rear seat. Rear passenger seat. Ayan. Tatalian po natin paikot para maganda yung lapat, pantay-pantay. Mas maganda po i-cross nyo yung lubid, pa-cross yung tali. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, pinapa-cross ko yung tali. Pinaikot ko muna, sabay pa-cross. Para maganda yung lapat mong leather seat cover. Ayan, yung sa passenger seat, yung sa likod, tanggalin nyo po muna yung mga seatbelt guide, yung mga plastic, nakatornilyo po yun, Phillips screw. Ayan, sabay lagay nung bagong cover. Palapatin po muna, sabay lagay din ng tali. Ipapakros ko din yung tali. Sundin nyo na lang po yung posisyon ng tali ko para hindi kayo malito. Cross din po yan. Kasi medyo malapad yung pinaka foam niya. Ayan, nagdagdag pa ako ng tali kasi kulang yung isang kulay itim. Ayan, pinacross ko pa din sa may gilid. Tapos tinali ko dun sa parang hook sa likod ng bakal.
Ilalagay ko na yung seatbelt guide. Kakapain ko lang yung butas ng screw para tapat yung butas. Mahirap kasi pag maraming butas. Ayan. Pag nakapaan nyo na, lagay nyo na yung screw. Dalawa lang po yan. Tagdadalawa. Ayan. Sabay higpit. Yun. Kabila naman. Oops. Nahulog pa. Yun. Yung panghuli sa gitna. Yun. Ngayon, bubutas naman po tayo doon sa headrest. Yung shaft ng headrest, yung dalawa. Butasan po lang natin ng pabilog na maliit. Huwag niyong bubutasan ng malaki kasi i-expand naman yung leather na to eh. Ayan, maliit lang po yung butas. Ayan. Pinipress ko lang po para pumasok yung plastic, yung headrest guide. Ayan. Pabilog lang po lahat. Butas. Sabay press nyo. Gagamit po kayo ng kaunting pwersa dito kasi medyo makunat din yung leather na to. Maganda rin yung leather na ginamit. Ayan. Makikita, maganda yung lapat niya. Makikita nyo po. Maliit lang na butas yung ginagawa ko. Ayan, matatapos na. Dalawa na lang. Ingat kayo sa cutter blade kasi medyo matalas po. Ayan. Yung last one. Tapos yung rear seat, passenger seat. Ayan. Kakabit po natin yung sa likod dyan. Ihawi po natin yung seat belt kasi nasa ibabaw siya dapat. Tatlo lang po yan. Yung hook po sa likod, ipapasok nyo dun sa butas. Yung pinakita natin kanina. Sabay press, pababa. Yun, pasok. Lagay po natin yung sa seat belt. Dun sa guide niya. Tapos, lagay na natin yung tatlong bolt na 12 mm yung ulo. Yan, tatlo po siya. Basta po, pag naglalagay kayo ng bolt, sabay higpit na kayo para hindi nyo na makalamutan. Pagluwag po kasi yan, kukos siya ng tunog habang nagdadrive kayo. Kaya, diretso nyo na higpit kapag ka nailagay nyo na yung bolt. Yan, pasok po natin yung lock ng seat belt para balik yung dating posisyon. Dito sa kabila, unahin nyo po yung medyo mahaba na lock. Tapos yung maiksi. Kabila, isa lang. Yung okay, pasok nyo na po yung parang hook
sa ilalim. Yan. Parang ikakalawit nyo siya. Dalawa po yan, kabilaan. Yun, makikita nyo. Yan. Kapag kasumabit na po siya, okay na. Sabay, posisyon nyo yung sa seatbelt lock. Yung sa harap naman po, yung hook. Yun. Pasok nyo po dun sa plastic na kulay white. Sabay press. Yan, nakalock na po. Yan, okay na po yung sa rear passenger seat. Pangharap naman po. Yung ano pala. Yung headrest muna. Yung panlikod. Yan. Yung mga seat cover po, naka ano naman yan, naka-design na yung kagawa nila doon sa mga design ng headrest. Kaya hindi nyo naman maipagpapalit. Hindi naman papasok yung hindi para sa kanya. Paglapat na po, higpitan nyo lang yung tali para hindi siya matanggal. Ito yung sa panggitna na headrest. Ayan. Ayan, kabit na po natin. Pasok nyo yung parang shaft niya, tapos i-press nyo yung sa may gilid. Sabay, diin pa baba. Ayan, pasok na po siya. Ayan, yung pangharap naman po. Ito, medyo mahirap po yung panggilid. Kaya nag-decide ako na tanggalin yung plastic cover sa gilid. Ayan. Naka-clip lang naman siya. Plastic clip. Medyo matigas siyang tanggalin. Ayan, aangat nyo lang. May clip. May clip sa loob. Medyo mahirap po kasi bago pa yung clip. Medyo matigas patanggalin. Kaya kumuha ko ng flat screw. Sinungkit ko yung clip sa ilalim yon. Makikita nyo naman yung clip. Yung kulay blue. Ito yung sa driver seat. Ayan yung clip sa ilalim. Pinipress ko lang siya ng flat screw. Para matanggal yung lock. Meron pa sa panloob. Basta silipin nyo po yung mga clip. Makikita nyo naman yan sa ilalim. Tanggalin ko po itong screw ng sa recliner handle. Ayan. Ayan, tanggal na po yung plastic. Ayan. Tinanggal ko po para mailapat ko ng gusto yung... Ayan, makikita nyo yung clip. Yung kulay blue. Ayan, pag meron kasi ng plastic, ang hirap po ilapat. Kaya tinanggal ko. Ayan. Yung tali, maghahanap lang kayo ng posisyon ng tali sa ilalim para mahigpitan nyo ng maayos yung seat cover. Pag hindi nyo kasi nahanap yung magandang posisyon, hindi po maganda yung lapat ng seat cover. Kaya humanap ako ng magandang posisyon.
Mahirap kapag hindi mo hindi tanggal yung upuan, nakakabit sa loob. Ang hirap po pagpapawisan ka ng husto sa loob ng sasakyan. Ayan. Itatali nyo din, ipapakross nyo din yung tali. Secure nyo lang na mahigpit yung tali. Yan. Iko-cross ko din po para maganda. Walang kawala yung seat cover. Maganda yung lapat niya. Yan. Pa-cross. Imagine nyo po kung nakakabit yung upuan, kung ganyan yung tali nyo. Naku, napakahirap po niyan. Ayan, makikita nyo po ang ganda ng lapat niya. Balik na po natin yung cover plastic. Tinanggal natin kanina. Kung paano nyo po tinanggal, ganun din yung pagbalik. Dahan-dahan lang. Itatapat nyo lang yung mga clip sa butas niya. Sabay press. Yun. Sabay press. Yan. Okay na po. Nakapag-lock na. Yung mga plastic clip. Yan. Okay na. Balik na natin yung handle tsaka yung screw. May guide naman po yan. Siguraduhin nyo lang na maibalik nyo yung dating guide. Ayan. Yung yun, makikita nyo naman maganda yung lapat. Ayan yung sa likod naman. Ayan, suot nyo lang, parang nagsusuot lang kayo ng damit. Itago natin yung lumang cover na yan. Ayan. Kasi wala na yan eh. Hindi mo na kailangan ikabit yan. Matatakpan na yan itong leather. Yan. Yan. Palapatin nyo lang ng maayos. Sabay hatak sa ilalim. Yan. Recline nyo. Suot nyo lang yung sa harap, papunta sa likod, sabay hatak ng konti. Ayan. Ang ganda ng lapat nito. Yung sa likod naman na siksik nyo lang yung dating cover yun. Tapos ito yung sa leather niya, meron naman siyang magic tape sa ilalim, kaya pag siniksik nyo yan, didikit na siya, automatic na siya, hindi nyo na kailangan ng tali. Ayan. Siksik nyo lang, sabay hatak.
Yan. Konting hatak po. Yan. Maganda. Yan. Tapos po. Tapos na yung isang driver seat. Dito naman tayo sa may headrest. Pinapalapat ko lang ng gusto. Kasi magbubutas na ako ng... Yung sa may lagayan ng headrest. Magbubutas na ulit tayo. Kailangan natin ng cutter blade. Mag-ingat po at matulis. Dahan-dahan lang. Maliit din po yung butas niya. Pabilog lang din yung butas. Kung ano yung butas ng headrest shaft guide, yun din ang sundin nyo para hindi masyado halata na may butas. Ayan. Makikita nyo, maganda yung lapat niya. Yung headrest cover na rin. May tatago nyo yung tali niyan. Ayan. Prepare na natin yung sa driver seat. Pasok natin dahan-dahan. Ikabit po natin yung connector. Tapos lagyan na natin ang bolt. Ayan. Adjust natin pa atras, sabay sa harap naman ang bolt. Ayan. Higpitan na natin. Huwag kalimutan higpitan yung mga bolt. Lalong-lalo na sa driver seat. Yan, yung cover din. Yan, tapos na po tayo sa driver seat. Sa passenger seat naman tayo, sa harap yung isa. Tanggalin din natin yung cover na plastic para gaya nung sa driver seat. Para mailapat natin ng maayos yung cover, seat cover na leather. Ayan, gumamit din ako ng long nose plier kasi hindi kinakaya ng flat screw. Yung clip. Medyo dukotin kasi. Makikita nyo naman yan yung clip. Hindi kasi masyado kita rito sa video natin. Ayan. Ayan. Pag natanggal nyo yung clip, madali lang naman hugutin at tanggalin yung cover na to. Plastic lang naman to eh. Ayan. Lagay na natin yung seat cover na leather. Palapatin ulit natin. Hanapan ulit natin ng magandang posisyon yung tali sa ilalim. Ayan. Ihawin nyo muna yung original na cover sa ilalim na may nakahook siya dyan sa bakal. Ayan. Yung tali, pa-cross ulit yung tali. Ayan. Tamang higpit pa rin. I-secure pa din yung tali. Ayan.
sabay pa-cross pa din. Balik na natin yung cover na plastic. Ayan. Maganda yung lapat niya. Ayan. Yung sa likod naman. Parehas pa din yung proseso nung una. Ayan. Dang-dahang pahatak. Ayan, itago nyo po yung dating cover na sa ilalim. Isiksik nyo yung sa may harap na parte, pupunta sa likod, sabay hatak. Ayan, palapatin nyo rin yung sa likod. Siksik nyo na, tapos padikitin nyo dun sa may magic tape nya. I-adjust nyo yung medyo mahigpit. Ayan. Ayan, butas ulit tayo sa may headrest. Ayan. Last one ulit na butas. Yan, okay na po. Parang walang nangyari. Headrest na lang. Pag napalapat na, sabay tali ulit. Tapos itatago nyo lang yung tali sa ilalim. Kasi medyo mahaba yung tali. Yan, para hindi kita. Dandan po natin yung kabit. Yung sa likod mo na inilagay ko na bolt. Inuna ko yung sa likod. Sabay harap naman. I-adjust nyo yung upuan paatras. Sabay lagay ng bolt sa harap. Yan. Higpit na po tayo. Yung cover na plastic, i-clip nyo lang ng maigi kasi pagka hindi nakaklip yan, natatanggal po. Higpitan na natin yung mga bolt. Ayan. Tapos na po tayo. Ayan. Makikita nyo ang pagkakaiba ng leather seat saka dun sa ordinary na seat cover na tela lang. Ayan. Finish na po. Parang brand new ulit. Yan, makikita nyo po ang ganda ng lapat niya. Salamat po sa panonood. Request po kayo kung ano gusto nyong tutorial para maturuan ko kayo.
gawa din po tayo ng video. Maraming salamat po. God bless po sa lahat.